Hello guys! Nandito na tayo sa bagong baby natin. Ayan siya guys. So, hello guys! So, nandito tayo ngayon sa Jinja kasi papablessingan muna natin ang ating bagong baby bago natin gamitin guys. So, ayan ang ating bagong sasakyan guys. So, nandito ako ngayon sa Jinja na kung saan ay dito natin papablessingan ang ating bagong sasakyan. Hello guys, so ayan, tapos na pong blessingan ang ating sasakyan. So nakita nyo po kung paano po mag-blessing yung pari dito sa Japan. Ganun po yung ginagawa nila sa pagbe-blessing ng sasakyan. So naniniwala rin po sila sa mga ganyan. Kaya mas maganda rin po na sumunod tayo sa ating mga paniniwala. Guys, papakita ko po sa inyo yung simbahan ng Japan or Jinja. So, pasok tayo guys. Hai, arigatou gozaimasu. Hai. Dito tayo guys. Hello guys. So, nandito tayo sa Jinja na kung saan ay papablisingan natin yung bagong baby natin. So hinintay lang po namin yung pari or ganito po yung altar nila. Yan, ganyan po. Ito po yung Jinja ng Japan. Yan. Ito po yung loob. Ayan po. So nagbibihis pa si pari. Hintayin natin. So kami lang dalawa ni Hapon. Ayan. Kailangan muna natin pabendisyonan ng ating sasakyan bago natin gamitin. Ayun guys, tapos na yung misa. So, bumaba na si pare at bibendisyon na ng ating sasakyan. Ayan guys, ito yung pari ng Japan. Ganyan po yung suot nila. Ganyan po sila magbendisyon.
ayun guys, tapos ng bendisyon na ng ating sasakyan. So hindi ko po maintindihan kung ano yung sinasabi ng pare, basta ako nagpipray ako na ligtas tayo lagi sa araw-araw dahil gagamitin natin to sa araw-araw guys. So thank you kay Lord, thank you talaga dahil sa blessing na binibigay niya sa amin sa araw-araw na nagkaroon kami ng ganitong sasakyan, katas ng paghihirap, katas ng paghihirap ng pagtatrabaho. So ayun, sana ma-inspire din kayo na lahat ng bagay pinaghihirapan bago man tayo magkaroon ng isang bagay. So thank you for watching guys, and don't forget to subscribe. Salamat. God bless you to all.